Hello, what's up guys? Welcome po sa ating YouTube channel. Bumabagal bang laptop mo or PC mo? Pues, pabilisin natin yan ng linisin ang cache ng ating computer or desktop. So, umpisa na natin guys. Tara na! Ang unang step natin ay disk cleanup. So, unang gagawin natin ay i-click dito sa start and then this, yan, pag type mo ng this, lalabas na ito, this cleanup. Ayan, i-click mo lang yan and then itong C kung saan naka-install lang yung Windows 10, okay mo lang and then punta ka sa baba, ito, delete mo itong temporary files. Ayan, clean up system files, then okay mo. Ayan. Yun yung first step natin. Tapos, pag nalabas dyan, pag okay mo, lalabas dyan, okay mo lang. Ayan, na-delete na. Yun yung first step natin. Okay po. Okay, next step natin ay sa Google Chrome. Paano ba tanggalin ang cache ng Google Chrome o kaya history? Okay, click lang ito, tatlong arrow sa upper right and then settings and then scroll down dito sa my privacy and security, ito clear browsing data. Yan, click mo lang yan. Last hour, kung gusto mong nag-browse ka ng within an hour, o ako kasi all the time para burado lahat. So cleared data, ayun. Tapos doon naman sa Mozilla natin, ayan, dito rin sa upper right, ito yung dash na tatlo and then options and then privacy and security, ito, then scroll down mo lang, ito clear history, ayan, everything. Ayan, everything ako dito. Okay. Ayan, lahat na clear lahat yan. Pati yung mga password na nakasave. So, kung may mga browser pa kayong iba, hanapin nyo na lang po. Dalawa lang kasi ang nilagay kong browser. Okay, next step is yung may naka-installed na Windows app sa ating Windows 10. Okay, pumunta dito sa Startup, then WS reset. Yan, i-open mo lang ito, tapos may lalabas. Tayin mo lang ito, depende rin sa computer mo kung mabagal siya or mabilis. Hintayin lang natin, no? Ayan, na-reset na siya, then close. Next step is yung DNS. I-flash natin yung DNS natin. Okay, pumunta sa CMD then run as admin, ito, or pwede na i-right click dito, run as admin. So type mo ipconfig /DNS ayun, successful. Para yung mga internet nyo na nagpapabagal, matanggal yung mga cache doon. Okay po. Next step is yung file explorer ng cache. Okay, click lang ito, tapos dito sa PC view and then options and then ito, i-clear lang. Clear. Yan, pag mabagal lang yung hard disk. So, I hope na nakatulong sa inyo ito guys at bumilis ng inyong laptop or desktop sa pag-clean ng ating cache. So, yun lang po. At huwag kalimutan mag-like and subscribe sa ating channel. And God bless po.